Father, the Son, and the Spirit. Amay namin kaya ka sa mga langit, pagdayang mo yung natin. Umabot sa amin na iyong tinalian. Magawa ng iyong pagpuit at isaluta at sininsan sa langit. Hatagan mo kami ng singgan na naman sa matagal lang. Napatawaran mo kami sa mga sala namin. Siling ang pinapatawad naman ng mga nakasala sa amin. Kagdili mo kami palawag sa mga palilay. Pinunawalawasan mo kami sa kadaot. Amen. Pagpunaw kasing grasya ang Ginoong Diyos siya kasing ginadayaw palabi sa bayan tanan. Kag ginadayaw manununga sa imo tiyan si Jesus. Santa Maria, Iluisang Diyos, igampo mo kami makasala. Yan ka sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, siling sa ginsukuran, sa kanon sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan ng tanan kapahipa. Lord, thank you so much, Lord. We praise you, adore you, we glorify your name, O Lord. Sa imo na magali ng tanan, Ginoo. Wala mo salamat. Wala mo salamat kay Sister Jinjin. Thank you, Lord. Thank you. Thank you sa balay na ni. Thank you sa tanan ng blessings. Thank you sa among mga pamilya, bilog na members, Stado family, Verdes family, at sa among mga relatives, friends. Thank you, Lord. Please guide us always, Lord. Patawaran kami sa among mga sala. Kaguligan mo kami na maging mga mayad na tao. Kag maging blessing man kami sa among naisip ka tao. Sa imo na kami Ginoo nagkasali, ikaw lamang ang aming imaw sa tanan ng sitwasyon sa aming kabuhi, Lord. Thank you, Lord. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Thank you sa karton, Powerly.